morning mga kapaparts. Tambay muna tayo dito. May nakita kasi ako isang tao parang gutom. Gusto ko bigyan nyo ng kahit anong pagkain, kahit tinapay na lang mga kapaparts. So may nakita ako dito na bakery. Magbili tayo ng tinapay, saka kahit tubig na lang man. Kasi nakawa talaga yung tao na parang gutom na talaga. Tayo na mga kapaparts, magbili tayo. Saan kayo dito masarap? Dapat yung masarap ang bibili natin. Compra pan. ¿Cuántos teo? Uno. 7, no? 4 bilog. 4 bilog ang sina. Tiyan mineral. Pati uno mineral. Oh. Kalkuan. Kung sa regular lang. Ha? So. Kaya segundo, 18. Oh, 18. 18 yan. Ayan mga kapaparts, siguro pwede na to. Bigyan natin yung tao doon kasi kita parang gutom ha. Oh, ito. Ito ibigay natin sa kanya. Panto. Yan kasi kilahin kaya paro-paro kal. Nadali kita kuno ka kumida makalasti makel. Sana magustuhan nyo to mga kapaparts. Ayan. Matagal ko na kasi yung palagi makikita ng katambay doon mga kapaparts. So hindi lang ko ma-timing na may dala kong pagkain ngayon kasi wala naman akong ginagawa. Balikan ko yun at dadaling ko to. Sana magustuhan niya. So tayo, balikan natin yung mga kapaparts yung tao. So sinasabi ko sa inyo na kawawa talaga. At saka may mga kasama pa siyang aso. So kahit ganun pa man yung aso, ayos na talaga siya iwanan. So alam nyo naman na gusto ko yung makita ng aso. So kawawa ng aso. Ang aso siguro magkakain na nito. Kapaparts pan sini aqua eli ba? Aqua para del mga iro tamen no? So kitang-kita natin na hiyang-hiya siya. Nahiya siya magtanggap kasi nakita siya mga kapaparts na may nag-video sa kanya. So kahit ganun pa man. So nung pinatay natin yung video, tinanggap naman niya. So kahit ganun pa man, ang tao ay may alam pa rin na baka akala niya nagbibideo to kaya ayaw niya tanggapin. So kawawang tao mga kapaparts. Pag ganitong klaseng tao, malapit talaga yun sa Diyos. So sana marami pa magbibigay sa kanyang pagkain doon kasama yung mga aso niya. So mga kapaparts, salamat sa palaging panonood dito sa Paparts Show. I wish you all
God protected. Bye-bye.